guys, magigisa po tayo ngayon ng patola with sotanghon. Nilagay na po tayo ng mantika sa kawali, olive oil, sibuyas, bawang. Bago po ang lahat guys, huwag po natin kalilimutan mag-like and share at i-subscribe po ang aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga videos guys. Ilagay na po natin ang ating gulay na patola. Lagyan po natin ng konting tubig. At paminta guys. At patis. Lagyan din natin guys ng magic sarap. Konti lang para may konting lasa naman at yung ating sotanghon. Po naman natin yan. Mabilis lang po yan guys maluto. Ayan guys, mabilis lang po yung maluto. At takpan po natin. Ayan guys, luto na ang ating ginisang patola. Ilagay na po natin sa ating serving bowl. Guys, napakasarap. Sarap ng patola, sariwang-sariwa, bagong puti lang yun guys sa farm. At nagluto ko pala ako ng pritong chicken at pritong isda. At meron na din pong dessert ang ating linggo. Maraming salamat guys. So kung natin kalilimutan mag-like and share at subscribe po ang aking YouTube channel. Salamat. Bye!